Ma'am Brenda, may nagpahatod or nag-send sa ako ng Gcash para daw sa tabang kay Ma'am Brenda, pampalit ito paano panggapas sa ano niya. Tara, punta natin si Ma'am Brenda. Kawanda. Uwan. Ganina uwan pag narina mo. Ay no, basa ako. May nga kayong init na po. No? Basa. Sige. Kapag-tupak. Tupak na may cellphone. May ano pa naman. Ito ba ng airway? Shoes. Sino po? May airway. Ikaw po. Sana si Ma'am Brenda. Ulit-ulit kami. Tingnan mo Kawanda. Yung bahay ni Ma'am Brenda. Pag ano na siya. Ang bahay ni Madam Brenda ay umayos na rin. Dali. May Wow! nag-sponsors. Wow, wow, wow. Ikaw po, Ma'am Brenda. Ay, dito na naman kami. Maghatod ni og may nag-send. Kita ko? Ay, Kita. dala na ang daday. May naghatod, nagpambaya ka ng send sa Gcash. Dual ka pa dahil daw. Yan. May nag-send sa Gcash ko is 200 kang. Ito yung 200 na na-send sa ako, ma'am. Si Ma'am Nadine, wala din ako mainong sa imo kay na nakuan ko, dugay ko maka-vlog sa imong hatag na 200 pesos. Kay nabura man to na akong kuan, kato na akong video sa una kay ang akong cellphone nagluko kay tungod sige bitaw kabasa sa uwan. Pag nag-video me, kusa na lang siyang mag-save. Tapos pag halimbawa mag-upload pug ko, mag-upload di na humana mag-upload sa usa. Mag-start lang siya, mag-start na po siya pag-upload. Ang akong gi-upload, yan na po itong i-start. Nabasa siguro ba na kuan tuloy ako na copyright ko sa sa YouTube. Na copyright ko kaya binura ko yon. Tapos i-upload ko ulit. Dili na siya ma-upload kay na-restrict nga ko ni YouTube. Kaya basa ko kay uwan lagi dili angay ang panahon pero tapos kining siyempre nagka-problema po si Wanderling na apoy sipon, ubo, pabalik-balik na lang. Gawa nga sa uwan. Init. Kumusta na? Uy, may nagbago kay Ma'am Brenda. Ito may naato si Ma'am Brenda pangutan. Laka-wonder. Tinan mo, may naa siya gipalitan siya ka-wonder. Ikita ko dahil. Napalitan siya ka-wonder bago yung kalan. Ops. Diba? May tumulong kay Ma'am Brenda. Sino ba? Kagawad Linda po. Sa panood niya ng vlog ko, thank you, Kagawad Linda Pilido. Linda Balolot po. Kagawad Linda Balolot, hi, hello, thank you po, Kagawad, at napansin mo napanood mo ang panawagan ni Ma'am Brenda. Thank you sa kabutihang loob mo. Ay, wala ko. Maglisod ko. Tagis ka sa kabutihang loob mo, Kagawad. Saludo ako sa iyo. Eto, kalan siya po nagpatani. Opo, tapos Tangalang Sabado. Thank you, Kagawad. I love it. Eto, kay Kagawad din to. Uy, good. Tapos, eto, tika bibi, pakita natin ang ni Roblox pati Bani. Kagawad Linda, thank you. Eto pa po ang binili ni Kagawad Linda Balulot. Diba? Thank you. May nagbago kay Ma'am Brenda. At saka, asa na? Kumot, tsaka banig. Banig lang po. At saka ito. Yes. Ito yan. Yes, banig. Kadako sa tabang. Dako talaga sa tabang.
Eto plywood, oh. Ah, Sobra libo daw niyo. oo, kay mahal talaga itong, Baga. oo, mahal talaga ang plywood. Salamat. At, mauan dahilan nga nakapabago kay Ma'am Brenda sa iyang panawagan. Thank you talaga sa may kabutihang loob, kabutihang puso, mabuting tao, matulungin, na ito nga, maganda, malaki ang naitulong ni Kagawad Linda Balulot sa kay Ma'am Brenda. Ito, kumustahin kita? Ano ba ang akong nabalitaan? Hala! Ayaw, bibi. Uy. Ayaw. Kumusta ako nabalitaan sa imo? Nakita ko, be. Kumusta ako nabalitaan sa imo? Sibog na lang kayo nga rin, be. Ngari-ngari ka. Ito, kaya rin ka sa gawin. Didi-didi ka, be. Kaya ako kita ang itong imo kuhan. Sibog nga rin, be. Didi ka, be. Dito sabi. Gusto si mama. Nagdog siya sa ako. May nabalitaan kong may ano ba ang nabalitaan mo sa imo, mister, kung may paramdam ba sa imo? Wala po. Pero may balita man ko nga may kamag-anak na ingon nga. Ano ba 'yan? Ang nagsabi sa akin, yung kapitbahay namin, kasi hindi ko yan alam. Sabi niya na, ate, ipatulpo daw nila si Kuya Arvin. Sabi ko, sino nagsabi? Si pangalan daw ate Rowena daw. Rowena. Kaya Kasi man. may kilala daw siya sa Maynila na ipapatulpo daw nila si Arvin. Kaya nga man kuno kay balo man sila sa problema nimo, may Ewan ko po sa kanila. Napanood. Parang siguro, napanood siguro nila kasi Wow. nakuha daw sila, naawa daw sila sa akin. wow. Siguro nga napanood yun siya. Opo. Ah, Sabi ko, bahala na sila kung ipatulpo. Buti nga ipatulpo kay. Ang gusto ko kasi maipatulpo si Arvin kay para mag-usap po kami. Kasi kung magsustinto siya sa anak niya, ang gusto ko lang po magsustinto siya kasi obligasyon talaga hindi ama ko talaga siya. kaya buhayin yung dalawa niya anak. Hindi talaga. Kasi yung, Tapos may nakapay tulo. oo, tapos sa kalagayan ko po, Oo. Mm-mm. hirap na ako kahit nga maglaba, hindi ako makapaglaba. Ito lang nga nalabahan ko. Kasi yung bata, Oh, may bata ka pa. Mm. sabi ko nga na sana magpadala man lang siya kahit 500 lang, okay lang. Ay, oo. Makabili lang ako ng gata sa anak niya. Pampers pa. Balik pila imon anak. 5 lahat. Bakit siya pang binigyan ng 5? Dapat ako na lang. Isa lang ang anak ko, sayang. Nangarap naman ako ng akong anak damo, pero isa lang. Dapat ako na lang nabiyayaan. Pero ka-enjoy naman sa damong anak. Opo. Ayan, tulo, kawander, tulo lang ni Dinhi. Yung isa nag-aral, ang isa nandun kay mama. Oo. Mm. Tapos, eto na, sa karon, nag-eskwela ang imong panganay. Opo, kasi sila walang pasok. Awal sila pasok sa karon. Ito si Bebe, hindi pa, pila na ni katuig. Mag 1 year siya March 3 po. Pero dumidili pa sa imo, di naman ka. Nagdididi din. Pan, mix na lang siya. Tapos, ito pa ang problema nato sa karon, ha? Ang panahon. Kaya nga. Sus, kayo, akong likod. Akong kini, basa. Sige, laban lang. Tapos cellphone pa namo, nagluloko ka, wonder cellphone ako, o. Nakapila mi karon ka utro-utro kay pag abot sa katunga-tunga, maingon na si Chen ang nag-video, balik daw kay nag-save na lang ng kusa, balik na naman. Pag tunga-tunga, nag-save na naman siya ng kusa, balik na naman. Katamad kaya, pila ka adlaw hindi ako nag-vlog. Dahil sa akong cellphone, problema. Doon naman ako sa cellphone. Wala pa pambili si Lola. Nagtsuga si Lola na maulian. Siguro makapangupat ini. Saka pa may nakadiretso, naluoy na siguro sa amo kay. Kung nabasa anak ko. Sabi ko nga, baka wala pa nagpadala kay ate, kaya hindi pa pumunta nito si ate. Oo, pero, yun nga, sa akong
una nga, na-delete kasi yung binlog ko sa iya. May na-delete kasi kay, sa cellphone ko nga, nakuha na akong cellphone, nagka-problema. Tapos, yun nga, ang ingon nga, yung ako daw kuan, ibutan ko daw, ang number ko daw sa GCash, ibutan ko daw sa baba, kailangan magbutang na ko ng number sa kong GCash. Pag open ko pa, na-delete man yun. Ambot kung naunsa, kay nagka-problema lagi sa kong cellphone. Wala ko kay Bog, sige sa to, gusto ko kunta na kuan siya, i-search, di ko kay balo sa dami ba naman na syempre di na to nakakilala sila. Ay, Diyos ko, kaya upatron ka daw. Wa ko kuan sa akong cellphone kay nabasa lagi. Ang problema kasi nabasa. Oo. Sayang nga yun, nanghingi talaga ng number sa GCash. Tapos, ingon ko, isend ko na unta, nag-burn out kadali, dinawadan ko signal. Pagka open na niya, ako naman to siyang gi-upload. Gi-upload na ako, bigla man siyang nawaha. Siguro, na-delete, ambot, nako makuhaan ko na-delete. O, ka-wonder, tinan mo, may nagbago na siya. Diba? Okay na, di na siya masyadong kabado. At, medyo mahusay naman din ang yan. Dati, pag narina mo, di ba walang ganyan? Tinan mo, ka-wonder. Sana. Di ba, ka-wonder, may langka pa, nabulok pa ang langka niya na. Ka-wonder. Si Ma'am Brenda nagbago na. Ligawan na siya ulit. Huwag na. Hindi na pwedeng damo pang Tama na yan. Kay mga anak pa to eh. Mga anak pa yan. Tama na sa ako ni Ma'am. Ay, okay na. Happy ka na. Ako nga happy. Isa lang eh. Ako po dyan. Diba? Ito yung baba nila. I-video mo doon sa baba. Kaganda nito. Kaganda nito. Baras. Diba? Kinsa maning mga kuan din eh. Sa akong silingan. Di naman po mo kaya mag-garden ano. Dati na ako garden. Madali na. Dahil mo. Tingnan mo, di ba? Dapat yun ako pasalamat. Kaya nagulat ako na pumunta sila si Mama. Sabi ni Mama, Day, may nagbigay daw sa'yo 2 plywood. Ha? Baka nakita siguro nila ang kuan namin ni ate. Sabi ko, salamat sa Diyos. Sabi ko po, sabi ni Mama, baka bukas pa daddy. Nag-higpit kami ni Mama para makuan yung kuan namin. Papa, pagka kuan, sabi ni Mama, bukas na lang. Sabi naman ng Niyo Henry ang naggawa nito. Sabi niya, ngayon naman. Ha? Yun? Tapos siya ang nagpandili, siya ang naggawa. Opo, si Henry ang naggawa ko. Sabi ko wala po akong pera pang Ay, thank you, pinsan kagawa din rin, Thank you. Napanood siguro ni vlog ni mo, no? Thank you, kagawa din rin sa kabutihan loob. Thank you. Kabutan nila. Sana ganun, no? Sana laging ganun. Sana all, di ba? Sana all. Di ba? Happy hour ka. May nag-smile na si Ma'am Brenda, di ba? Smile na siya kay okay na yan tulog. May panggatas na siya kung minsan. Pero may hiling pa siya. May naapak mo na siya ihiling. May naapa talaga. Sige, ato daw pamation. Karon iyan hiling. Pero sakwa na kay mahaba na akong video. May hiling daw siya. Magbabay mo na kami, Kawander. Bye-bye kami, Kawander. Magbabay. Thank you po. Bye-bye, Kawander. Bye-bye.